Yun o, nag-alsa na o. Buksan na yan! Ayun, sarap. Perfect. Sarap. Good morning mga ka-dragon. Ayan, what's up? Ayan, maganda-ganda na yung ating panahon guys. Kaya nakalabas na kami sa aming mga bungga. So mga 2 days din kami hindi nakapag-vlog. So yan guys, nandito tayo ngayon kay Uncle Nardo. Ayan, bibili tayo ng ng kanyang tanim na balinghoy or kamuting kahoy. Gagawin natin siya guys na puto balinghoy sa kawayan. Lulutuin natin siya guys sa sa kawayan. Sarap yun, guys. Yung bibingkan nasa yung kamuting kahoy. Bibingkang nasa yung request niya naman. Bibingkang nasa daw sa kamuting kahoy. So, ayan. Announce ko lang din na hindi pa ulit kami matutuloy sa ating pagbubukas ng tindahan dahil sa panahon, may bagyo pang paparating. Baka kami bagyuhin. Tsaka, papagawa pa kasi kami ng CR. Tsaka, bomba. Pang gripo ba? Pang So yan, sa sunod siguro doon ulit tayo sa ating tindahan. So let's go na at nang tayo makarami ng kuha. Kita ko na sa picture ako. Picture niya. Ito lang. Ano kulay to? Dilaw pa tayo. Ano bang mga kalantay? Dito. Ay. Ano pang gadgad. Maganda yung dilaw. Pag nilaga. Ito. Meron ka guys. Hindi naman alam kung saan yung kondensante. Ito ang dilaw. Oh, ganito. Yung. Dilaw din yung puno niya? Kanya tao. Ito puti tante no. Ay, ito dilaw to. Bilang? Maputi yung lalat mo. Ay, ito. Ito. Kabutin na natin Ito, pino ang dahon. Ano ba ito yan? Dilit malambot naman itong ropa at itong dahon. Pero huwag mo na dyan. Ang galit pa rin. Masilip ko lang tayo. Yung ditindahan. Pagkapagkali. Sige kami. Hindi naman. Dahil mo tita. Hindi mo ko niyan tayo talig na. Yung kamuting kahoy kasi namin matanda na. Yung bago na Kasing tanda namin. yung bago malindot doon. Tayo pa ba? Hindi pa nakatanim ng bago. Buhatin, silahin. Sabi kasi nila pag nagbulaklak ng kamuting kahoy hindi na daw pwede, nakakalason na daw. Totoo ba yun, Uncle? Hindi. Sabi kaya hindi namin kinukuha. Noon, yung maraming namatay noon, Oo. sabi nila, ang pinagkunan pala nila sa likod ng kubita. Ay, Pinangdingding. pinangdingding. Oo. Ba't sila namatay? Ay, Sinabi na kami ba nga pa mo. Ate kasi kanina. Magmula ka kano. Baliktad. Makalasong kano. Siyempre hindi rin laman yung ante kung baliktad. Yan o. Wow, laki. Kabilis lang ang yun eh. Makawan na ba? Lang din siya. Hindi ko maganda yung dito. Ang laman to. Ay. Ay. Hindi. Ito masarap pang lago. Mapayat-payat. Dami ng kainan. Baik. Parang ito pa yung kono, pinuntang ba natin noon? Saan nga ito ba? Yung kay Kuya Ayube. Ayube. Hindi, yung tanim nila nung kasama ko natin sa Antilita noon.
Ganda. Ano? Ito na ba yung sanay? Mababaw ko. Oras na ito. Ano ito? Ito yung paborito mo eh. Ang maliliit lang. Nakalimutan ko kasi yung malambot. Magkano kilo nito ko? Nalakamot ka mo ulan mo. Ha? Ano? Ito yata ko. Sabi nila, kapon kayo nagpunta. Hindi ka naman tulong. Tutulog ay. Wala na ako dito kapon eh. Hindi magsarsar lang at arbis na. Nagmalamalam, tutulog di malam. Di malam. Sigurado na gusto mo. Na. Baka di kayo makayanan na dito na. Mata, si Sabog pa lang. Tamtaman lang dito sana, bilis na. Okay na to siguro. Masaya. Pwede ka ba? Hindi ka magkuha sa'yo, Uncle? Oo. Hindi makan? Hindi. Baka mapagkamalan niyo si Master Dragon yan guys. Kapatid niya yan. Kapatid ni Master at ni Antiligaya. Antiligaya. Agkakarupa da. Tara, ito na yan. Kasi ko, ang sinardo ko kasi ang kill ko napapagkamalan ko. Ang kilambang. Oo. Ako nanti Kaya ang kiladyo may palatandaan kasi. Yung mata. Panalag mo ano iba. Para mabawasan. Magdala kayo. Yun o. Ano yan ay puti o dilaw? Uncle, wag mo nga muna kunin yan. Ihawakan ko na lang. Ano? Huwag mo munang tanggalin din sa akin. Talim ng gulok mo. Ama na yan? Yun na to. Mahal kami sa nga dilaw. Saan yung dilaw ba? Tatlo pang kuha, pang paligat. Kalayo man. Lao. Ito dilaw naman ito. Dilaw. Sabi ng Uncle, mas masarap na yung dilaw. Maligat. Bungutin kayo natin. Bunutin man talaga yan. 1, 2, 3. Kunti naman yata ang lamang. Ayun, pwede na yan. Huwag niyo na anahin ang kail, bawasan niyo lang. Kanino yung motor na ginagamit mo ay? Kay Juju yun. Binilan ko na eh. Bilan ma? Binil. Sana sasabi na mag-ingay. Ay, kaso doon kayo mag-ingay eh. Langan ako pag-undala. Ante, kinakain tong rabong ng pataw? Ito, rabong. Kinakain din siguro to. Dalawa po yung malalaki. Ako na alad ako man. Bakit hindi? Kawayan din yan. Klase rin ng kauri din ng kawayan. Kaya may gulok sa tayo. Baka mas matalim. Baka mas matalim. Parang iniwang mo lang ka. Mura man to. Opo, bangigan lang po kami. Ilan taga ng inyong gulok? Wala, hindi pa. Pahasa na. Kami na lang po. Magsulak. Hindi ko na pa. Pampatay doon. Mga pataro kayong hindi sanay.
Baka mas sanay pa sa si Auntie Sulay. Ate, alis na, alis na. Baka matamaan ka ito. Doon o hilahin. Naglusot doon, oh. Hilahin. Kinaliwa. Kaliwa to. Kung hindi marunong magaliwa. Pero pwede ko yung Ow! Wait lang, ante. Ante, yung gulok, ante, sa paa mo. Ay, hilahin mo to. Ante, piling gulok. Yung labong niya po, kinakait po? Ayun, hindi ako kain. Kita niyo pagdupungan na. Rabong ng patong. Oh, yan, ante. Ligaya out. Auntie Suling in. Ante, sulang lagi niya kasama. Lalaki ito. Dati kong lalaki. Lalaki. Sanay na sanay si Auntie Suling ah. Tanim niyo po yung mga kwan dyan, sitaw. Bagang ko na yung tanim ko. Sitaw at kalabasa sa inyo po yan. Hindi. Matanda. Opo, kasi pag magtanim yun, kadami yung sinitanim. Hindi makita kayo wala man lagi. Ako sana mong tanim dyan. Hiningi na lang sa akin. Hindi. Ah. Kawawa wala na ko. So yan guys, dito tayo sa farm. Ilang araw din tayo hindi nakapasyal dito. Dahil nagpatrabaho tayo dun sa ating tindahan. Mangibot ko na sinulida dyan. Puti yung inano niyan, te. Dilaw daw yung isa. May isang dilaw yun o. Ayan o, kantiligaya. Bang. Na. Antay, tignan mo daw kung may gulok pa yan. Ano yung gulok to yung sa atin? Sa akin? Ayan na yung isa pa. Mahigpin kami ng gulok. Yung pabo. Slide. Dito natin guys ilalagay yung ating kasaba. Siyempre may ingredients na yun. Yan guys, pipigaan natin siya ng
tanggalin lang natin yung ibang katas para hindi siya masyadong mabasa. Kasi dadagdagan natin siya ng gata. Yan guys, lagyan na natin ng sugar. Ayun, Lagyan natin guys ng gata para mayroon siyang pangpananam. Pangpon ko sa mga pan ko. Gawa nga akong langis. So ayan guys, gusto lang din namin mag thank you kay Gayem sa tulong niya sa amin sa pagpapagawa ng ating CR dahil sabi niya baka daw mabidyuhan na naman daw ni Pink kung saan nag-iikot. Kanya-kanya pwesto. Thank you, Sir Gayen. Thank you po. Thank you so much. Hindi na kayo mag-isbos sa mga sa taas ng buhangin. May ginapag-i-add po yan sila doon sa may binutasang kasirula. Hindi na tayo magpunta sa masukal. Yung Abandonadong kubo. Yung katabi. Buhangin. Hindi ako nakapunta doon. Uri lang matudok-tudok yung karot na yung tinigahan na eh. Naggatil di karot ko. Sana ko na. And thank you so much, Gayam, sa lahat ng tulong mo sa amin. Oo, sobra-sobra din talaga. Nahiya na rin talaga ako eh. Sabi ko, sana makabawi din kami sa'yo. Balikan tumat agawid. May katulad ka siya rin doon, Gayen. Sige na, pagsilbihan ka namin. Magkatay tayo ng Kambing mo. Kambing at baka sa dami niyang gimbigay, kambing lang. Baka pa Oo, sakali. Ibon tayo para naman kuwan. Meron tayong pangpahanda kay Gaya pag nagdating. Tuwan, magpabanda pa. Mag-arkila to ako ng banda. Mag-information number na lang kami. Ang Tiligaya na. O mag-tiktok daw kayo. Sabi niya. Sa dami talagang nagalingan sa ganun umante. Wala yung plastic na kuwan, ganito. Mas maliit ang bunga nila. Ano tapay tayo tabo mo na? Kuwan, dahon ng saging. Narulot natin. Ano yun? Urin tayo. Ito, pwede na to. Matagal pa rin yan. Wala tayong uling no. Kuha na lang ng kahoy eh. Mga kondyan na item. Pinanuyok mo na. Hindi maluto. Magkuhan pa yan, busik. Maraming malaon niya to Dalhin mo bukas na rin na natin. Bukas. Saan ba pa tayo bukas? Kaya nga. Ano yung gabi-gabi nito na eh? Malurong sila. Tulong-tulong Konti po tayo eh. Hindi tayo. At pa yung gitna na gano'n. Ganito lang. Medyo nakakon pa to. Nakatumbangan. Ikon pa natin. Ito, ito.
Sa ano isa, di ko magmuyog ka na. Yun o, nag-alsa na o. Buksan na yan! Ay, sila kawa ginaluto tayo yan lang o. Tamang tag-iisa lang tayo. Mga Ilocano. Buksan na yan! Tikman na yan! Ano bang lasa? Napakasarap guys. At mag-init ng tubig. Diyan sa gilid. Ante, kape! Baso! Ante, kape! Sa atin lang puro luto na oh. Sarap kaya. Baba niya, hindi pa luto. Lasang suman. Ay, ito, kundi pa to. Ikot pa to. I-rotate mo. Ay, rotate ko. Ito rin. Rotate. Baka sa puno. Ante, bilis! Nagsamay suwag. Hapon na kami, guys. At alit pa! Narabdiang kami. Ay, hindi pa ata. Ito okay na to. Tapos to ata. Hindi pa. Yung isa. Okay. Ay, nagamit ka. Hindi pa nakasigta. Pwede na yan oh. Kaya nga, yung isa. Baka Hindi, tanggalin na. Tanggalin mo na yan. Hila, nag-akyat tayo nga po. Awanan. Awanan, narbanan. Awanan na talagan. Ay! Gaya. Ito okay na to. Isa. Okay lang naman yan guys na marubrob kasi ano, para maluto. Tsaka ano naman na yan. Makapal yung kawayan. Pero may yung kan. Ito naman hindi. Hindi nagshoot yan. Dito na lang yan oh. Dito na rin yan oh. Hindi pa to. Kaya nga, nakapantay. Narban! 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 Ano yung magawa ka ng kawayan ang isang ganito oh. Yung pinagputulan ata. Okay lang pala ah. May pagkanan. Hindi, narbaman. Oh, di ba? Ay! Narban, narban. Yung maba eh. Ay, yung pinagputulan, wala na? Pero, pinagputulan ko. Mainit na rin pala oh. Nagakon na. Saan ba yung mga pagawan natin? Ay, pwede dyan? Yung isa ay kanina. Ay, na sa gilid. Ito may puti ba? Amot mo kaya may pinako. Mali yung naalagay. Hindi, ang galing. Biyakin niya na pa ang puso. Hello ba yan? Oh? Tanggalin niyo na nga to. Try. Check natin ito. Isa ko. Pwede na. Yun, dilaw. Ayun, sarap. Ayun. Perfect! Perfect. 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 Eh, pag tinanong niya, paano to paano to buksan ay sabi ko. Sayang, di ko nalagyan ng food color. Biyakin niyo ng Isa sana violet eh. Oh, agasunod akong parang. tikman natin guys yung ating ano. Sarap. Bango. May lunakan. Yummy. Kamay na. Parang gusto ko sa ano to ah. Bukas ng umaga masarap to. Sakto lang para sa akin, sakto lang yung tamis niya. Bawas-bawas tayo sa tamis. Pero kung antiliga hindi, Kasi matamis gusto niya yan eh. matamis. Sweet yan eh. Pero masarap siya guys, promise. No? Maraming matakalit. Yun guys, dapat tong dalawang kulay yung gagawin ko dapat. Kulay violet tsaka itong dilaw. Alam nyo naman, tumatanda, naging ulyanin, hindi ko na ilagay. Pero okay naman siya. Diba, auntie? Napakasarap!
Tutak pa. Bawal na yung main. Ate, bawal na yung mainhin. Oo. Sabi mo, ante. Napakasarap ka nun. Ayan naman. Napakasarap, guys. Ha? Napakasarap, guys! Salang napakasarap. Oh, yeah. Napakasarap! Ayun na yung level up. Pili ko nang ipukpok sa ulo ko to. Bakit? Bakit? Pagkamatay na ako. Bakit? Eh, siyempre. Ngayong bati na kayo. Ha? Ngayong bati na kayo. Bakit? Silang ba? Nakakuan? Hindi. Yan, advance happy birthday po kay Junior Manggaring at si Ma'am Lina at kay Ma'am Lina Manggaring. Hello po. Happy birthday po. Happy birthday po, Sir Junior. Try niyo po itong aming ginawang kwan. Kamuting kahoy. Kamoting kahoy na sabi ni Auntie Ligaya, ano yan? Niluto sa- Naging, Pa-try nga na, din. naging suman na. Sinukot na. Bakit? Pero masarap talaga. Subukan niyo siya. Lalo yung ano, mainit-init pa. Ang sarap sa kape nito. Sarap sa kape. Pakasarap. Sobrang sticky. Kahit ko pa, Je. Ha? Kahit ko pa. Kahit mo lang, oh. Gata, awang kanin lang. Tayo ko nga. Baka maubos ko to ah. Napakainit. Nakakapasok. Ako na magsagad dito. Oh. Sarap eh. Sarap pa siguro ito kung may kuwan. Yung flavor din. Hanggang nga po na hindi kung nalagyan pa sana natin ng latik to. Yung pinagkunan namin guys ng ano, kawayan, bigyan natin. Kasi Gusto niya rin tikman. Sabi niya, ano yun? Anong kanyon? Paano lutuin? hindi niya daw akalain na pwedeng Madami magluto pa naman sa kamote. kawayan. Ha? Sa dami niya pa naman daw, di ba kamuti? Sabi niya, matayin din siya. Baka pag ganito rin siya. Kahit ko pa eh. Mga pangan nga pangan. Busin nyo na yan. Ayun o. Natira, ibigay nyo nga din kay Negra yung isa. Kay ayong isa. Bigyan mo kay Garing Galo yung isa. Kaya kami na. Ako taga-sagad. May naksit atan siya. Bilang ko ako, magsinapin nito. Maging ako. Puri magpuri. Neymar! Ay, Neymar. One, kwarong ko naman. One girls. Darsam! Sabihin! Dalaya. May kisamot. Ay, ay. Kasi hindi wala yun. Ayaw niya nagpasok yan. Ha? Ang sarap. At sinimot na nga. Kasarap. Napakasarap. Nawan kami sa mga Saan inawa mo itong kawayan? Ungay lang ako nagkuhan eh. Sarap eh. Hindi siya nakakaumay kasi hindi siya sobrang tamis. Nakakaumay kasi pag yung sobrang sweet. Di ba, Auntie? Toko. Parang pag nasa ano mo siya, bibig. Nag-aano siya yung kung gumagano'n ba. Kasarap sa dulo. Ang tawag doon, parang malagkit. Malagkit siya. So yan mga ka-dragon, dahil inaabot na tayo ng gabi, yan, pauwi na rin kami. So kita-kits na lang ulit tayo sa ating mga susunod na upload. Thank you guys! Thank you po sa inyong panunood. God bless po! God bless po. We love you all guys! Thank you guys!